tento iti panagbiag, ken madiapo nga panpanunot iti panagbiag. Imagyamang kami apo ta in contrast to pride, there is humility apo. Thank you tati kabaliktaran iti kinapalangguad, kinapakumbaba. Kaya tagyamang kami apo ta masursurumi iti kinapakumbaba kas Kristiyano na dadaapo nga mabigbig da ka iti panagbiag mi. Iti kanito apo nga kamang kami, umasidig kami keng kakang kanayon. Ijemot apo nga mapalag-an ti puso kenrik nami ngagbalin nga dadapay nga napakumbaba o apo. Ket Lord, kadeti nga saom, tulungan na kang marod apo, nga masursuro mi, ngagserbi keng kaapo nga napuan ti rag-o, ragsak, keng kinapakumbaba. Ta amin Lord, nga dakada kami ditirabaw ti daga, kami kuko apo, impabulod mo lang, impalasat mo lang, ket kas anak iti Diyos, adalang ti mesa nga banag, nga rebeng nga may pagpanakkel, may pagtangsit, may pagpasindayag mi. Awan sa balong nga saan nga iti parabor mo iti panagbiag mi. Thank you Lord, kada iti nga saom, kitagyamang kami apo, ta iti laksid apo iti kinasasinom, ken iti kinaman nakabalin mo, ayat mo apo kada kami kat agnanayon apo. Ket alawen, iti nga malam ti Domingo, at ti kami apo idaydayaw da ka, daydayaw mi tinapatik kinasantuan nga nagan mo, at pakumbaba kami apo tinasantuan nga presensyam, ket dawatin mi apo iti balaygi, ken di pa ng bendisyon mo apo iti serbisyo mi nga malam. Biyamang kami apo, ta da kami mananabiyag keng kaita, ket idatag mi apo, di kiti nga bibiyag mi, ket tinakan mo ka di apo ti medaydayaw. Gyamang kami mat apo ta, iti maminsan nga gundawa, inikamanan apo ni Preacher Glenn nga makaawid, ket may matangan na mismo apo, iti nadaeg apo nga Santuario ti HBBC Bacara. Ket thank you Lord, iti nasayat nga panagbiyahe da, waray pay apo iti panagbakasyon mi agyamang kami apo, iti rag-uken ragsak nga nang saranay kada kami apo kadigiti kaabsat mi. Alawin na po Diyos, italek meking ka, iti serbisyo iti nga malam, oray pa iti panakipanayag iti saom, dawatin mi apo nga tulungan mi iti pastor mi, amuk apo nga very tired apo isuna, kagapgapo na iti trip apo iti Hong Kong, numapay kastag yamang kami, itayat kinaanos na apo nga mangminister kada kami. Tulungan mo apo, give him the wisdom and boldness and nateran sa apo king kada kami mo't sa ganam ti puso mi apo ang mangawat kadigiti sa saom. Alawin na po, dalos ang kimpakaunan na kami, tapnon agtultuloy nga nabaligi apo iti aramid mi ti deti nga malim. Pagsyatim ti Diablo nga kabusor apo, tapno sikalang ti meday tayo. Amen di gani duwaten mi, tinapatinganaga na puming Jesus. Amen. Amen. You may be seated, kakabsat. Thank you, Preacher January, for that wonderful singing and for that scriptural reading by Preacher Erwin. Mamiss na kayo launay dito yung kakabsat. At usto launay dyan bagan Preacher Erwin, ta nasursurok mo't nga nagwalet nga awang kwarta na kakabsat. Amen. Amok nga dumutin nakasurusuro dito. Amen. Pero may launay nga nagpindas ni Jay mensahe at tayo bigat, Jay devotion. Damo lang rin nag-devotion ni tayo bigat kakabsat. Amen. For God giveth grace to the humble. Pero may nga naipalkat kanyak di Jay preaching ni Pastor Pruvidi. Kanya may agasawa dat. Dito yung opportunity nga dati dito yung away. Dito yung Amerika kat hanga blessing dito ano hanga may i-connect ministry kakabsat. Amen. So kablawang nga rod iti naimbag ken narambak nga bigat di Philippines, di Pilipinas ken naimbag nga malem tayo amin dito yung kakabsat. Ket in behalf of Preacher Glenn, siya tinaasayan nga mangisa up DJ part na kakabsat. Amen. Ket praise God for the service yesterday. Sino di kita nagbuya kakabsat ket permi nga mablesanak ta nagadu iti simurot DJ acceptance of prayer. Prayer of acceptance. Amen. Pero may nga makabless na nagpintas pa DJ mensahe ti ayaten tayo nga pastor. And also praise God for Preacher Glenn and family's safety na nakadanon DJ Philippines kakabsat. At kablaawan tayo ni Preacher Glenn. Also Pastor June, Pastor Pruvi,
and the rest up J Bakara kaabsat. Kaya kasama di kita brethren tayo dito Hawaii. Nga nakadanon na met lang idi Friday. Ket permi nga adda JT tayo na imbagbat nga apal nga makaawid ak kwamot ken makapaddak iti church kaabsat. Palpalubos di apo. In God's time, in God's perfect time kakabsat. Gawid tayo ito amin. Amen? Ken next thing is potluck tayo the next Sunday. Amoy ba last Sunday tayo ito next Sunday kakabsat. Potluck tayo ito. Hanyulip-lipatan man? Paapalan tayo ito ni Preacher Glenn ket ni family na may ikapis tun Sunday kakabsat. So, tatarod kablaawan tayo di kita dito Zoom. Unaan tayo di kita dito Zoom kakabsat. Kinantay man dito buo. First of all, kablaawan tayo ni Tito Adrian ken Tita Beth, DJ Maui. Amen. So DJ Bagban, Preacher Glenn, Tito, Tita, baring makaumay kayo man dito yan before kayo nga agawid J Philippines. And next, Sister Risa Akibay. Welcome po. Thank you po sa palaging pag-attend po ng service natin dito sa Hawaii. And patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon. And also from Big Island, Tita Luisa with the flower offering. Amen. And next one is Tita Teresa and Tito Moises. Awa nagpapukis ni Tito Moises nga Bongbong Marcos dito itsura na kakabsat. General Batocano wala ni Preacher Irvin dito. Amen. And next one is Sister Marivic from downtown Honolulu and baby girl. Welcome sis. And next one. Dak mabasa kakabsat. Sister Helen. DJ may isang video. Okay, Sister Amy, yan, from IAEA. Amen. And also Pastor June and Preacher Glenn. And sino tayo dyan likod na? Jackmat at Sister Badette Sandro and Auntie Josie. Hello. Bakante dito tugaw yun dito yung kakabsat. Mamimiss na kayo dito yun. Amen. And also awan video na kakabsat ni Brian and Sister Marisa Agonoy. Sino sa ito yung bisita ni Tita Luisa kakabsat. Ng awan video na. And also Ate Cheryl, I believe at the J Trabaho. And sino DJ may sa video? Sister Helen ba din? Helen Keha. Hello Tita. Thank you for always joining. And sino pa ewanan? Okay. So that's it kakabsat. Kung i-focus nila dito kuwata yun, sanctuary. So same faces, old faces, same faces. So welcome amin kakabsat. Okay? So tumagdar tayo kakabsat. Tawagan tayo ni Preacher John Ray. Kantaan tayo DJ. Welcome song. Let's sing the Ilocano version. Kanta iti panang kablaaw kakabsat. Amen. Sing naragsaka kita nga di maray ka intay panagdayaw ken di Hesu Kristo idawat ko tapo para burnaken ka ken mariknam kumati ayat ti ama an kagpangadwa sagot ti Apo ketal nagkararwa ipeksa tayo ngaro nagyaman kamaku naragsaka kita nga di maray ka kaway kakabsat. Let's sing. Idawat ko dapo para burnakin ka ken mariknam kumati ayat ti ama pangagpangadwain ka kumablaaw ipugkamot amen
sagot ti Apo ket alat kararwa ipeksa tay ngaro agyaman kamapo ipeksa tay ngaro agyaman kamapo ipeksa tay ngaro agyaman kamapo. Amen. Welcome everyone. Amen. Okay. So, please be seated, Kabsat. Buyaan tayo iti choir from Bakara. Praise
never end. Simply trust Him and you'll see for yourself. Sing it. Kari kuri muni, yes, kari kuri muni, hidi. Amen. Puuna yung pang word class nga choir kakabsat. Amen? Amen. Pagtadi kiti talo tayo nga Tres Marias tayo kat napadasan at simmali jay choir kakabsat. Amen. So, ngam save the best for last kakabsat. Kablaawan tayo man ti kabaro nga member tayo dito Hawaii kakabsat. Ni Tita Norma. Amen. Welcome to Hawaii, Tita. Welcome to Hawaii. Amen. Sayang tahanga na patang nga patlak, Tita. May mat ko muna ipatang yan. Amen. And also, pag kablaawan tayo ni Tita Romana, nag-birthday di Saturday kakabsat. How young you are, Tita? It's for you to find out ka no, kabsat. It's for us to find out ka no. Amen. Google yung nalatan ka, kabsat. Kung ni Preacher Erwin. Amen. So, i-ready tayo nga rodan, kabsat. Tipuso tayo. Iisipan tayo, kabsat. Kat malay putiin baga ni Pastor Providi na tunggal ka no dapat nga member ti HBBC at the Bible na, kabsat. Sino ti awan Bible na, kabsat? Ay, saya, igatangay kayo mga adamot gayang Bible yun. So, ready tayo nga Bible tayo, kapsat. Ipuso tayo, notebook tayo, ballpen tayo, kat agdagag tayo nga nasaya at welcome tayo ti senior pastor tayo, Pastor Pruvi Cadelinya. Amen. Well, it's quite different in person, kakabsat, nga ma-experience yun, di gito yung nabuya yun. However, it's a blessing that we have this kind of instrument and channel that can be used. Tapno di kastagat mayadal, maidanon kada kayo dagiti blessings kan sa uti apo manipod iti main sanctuary. I would like to update you with several things. One is the inauguration in Hong Kong. Two, yesterday, yun unatay dete ko di Kalman. Tapos dete Bible study iti Malem. Yesterday, we praised the Lord. We had 735 in attendance on site. 500 plus here in the main sanctuary and more than 100 in Claveria. Almost 20 attendance in Lasam, Ure permit Tuduna, and about 15 in Apari. Detat pakakita nyo kakabsat nga ure awan dagiti awan kami nga adipon ti apo nga mangurnos kadagiti kada kayo nga kakabsat ket kaya yung urnuson iti bagbagiyo para lang iti gimong ken para ti panagdengeg ti sao ti apo. Ket really not many churches have that kind of spirit because it takes a pastor on site to actually organize these things. But the blessing di Kalman in Maynipidi kasama na digita staff na, and he brought along with him new members of his staff. Ayan siya. Kaya ang dami nila, kung titignan nyo, yung first 3 rows, I guess, or 4 rows, were occupied by all the PNP officers. Ken na-surprise na kakabsat ta digiti members tayo. Grabe, nagadot awis da. Lalo di pasukin. Ket nagpintas ti responses data in-share ni Pastor Berkanyak personal. Kunana di may sangayang people ket nag-power talaga di preaching ni Pastor Proby kunana. Perme. Tapos kuna di may sakit nagmayat ijay kasi uray adult problema ket nagsimple ken mapalag antirik nam naggiisem ti tao yung bang
Parang kaibigan mo lahat, kunana. O, di ba? At nagnaan na kakabsat, dagidi insursuro. Oo, I'm glad that that's the impression of our guests and visitors. We should have that aloha spirit, family spirit, di ba? So, adupay kakabsat iti nagpipintas nga responses dagiti young people. Tapos kunana day may sakat, I'm glad that I have learned deep truths, kunana mat. Day may nga pulis, kunana kang brother Anton, kunana nga kastagat, Sir, kunana, isumot lang kasta unay ti panangyawis mo, kanyami nga umay di kapilyayo, takas di gayam ti kaadut maadal, kunana kakabsat. Kat permi nga they were so blessed by the mere look at the building, the sanctuary tayo, by the singing, by the Spirit, and most especially by the Word of God. So overall, kakabsat, it was a success. I mean, the event was a success. Kat it points us out to a lot of discipleship activities in the coming days. Ayan. Nakaragragsak ni Pastor Jun. Makita yun, may tiisam na tangawsat. Anagong ungat dita. Talaga nga nakaisam dita isuna kausat. Hampulos nagong ungat nanipod di rigiging gat nalpas. Tuwang-tuwa. Okay? So, thank you for your prayers. Kat padasan tayo tumot dita Hawaii, numadandanunan, nga makaumayak, uno ni Pastor John, ag friends Sunday tayo tumat. Awison yung tumot na kita friends yo, loved ones yo, ag evangelistic service tayo. Nohan na kaya dita place tayo, upaan tayo ti may nga basketball court, uno venue, and let us aim to invite 50 guests, di ba? Let us give about 500 flyers, and 10% of that will surely come. That it will be a breakthrough for us. So, pag-pray mo kakabsat, ayan, gamti importante ita, ma-develop tayo nga nasayaat, ma-strengthen tayo, ma-prepare tayo, tapnon uray adut inayon iti apo, kabailan tayo nga aywanan ken iturong ida. Amen? Kasi maidalan dagiti bibiyag tayo. Okay? Na-update kayo idi last Sunday, I think. Last Sunday ba yon? Or last Wednesday? Nung nag-update ako? Last Sunday, Monday game di Hong Kong idi. I was able to update you a little bit, but I failed to show some pictures. Hanak makaipakita picture di baptism nga usat ta medyo hananapintas ti pan nakaala na ata battab nga rod. Dete no i-baptize mo di tagot kumatupay di saka nakakabsat. Well, kaput nervyos na. But I like for you to see some of the pictures. Perhaps you have seen them on Facebook already. Ngam ti madlaw yun takakabsat aya first day venue kasla party place. Kasi talagang nairanta iso ng party. Iso nga da nakapan ijay di happy birthday, ganyan. Ngam awan nag-birthday idi. Ti nag-birthday kakabsat kat iti HBBC Outreach. Isot na yanak. Isot nag-birthday. So it was the inauguration, was attended by 29 all in all. Yeah, kat with 8 souls saved. Imagine nyo kakabsat. Ti mesa nga na save ijay, kat kabsat nga gat attend ti kwa tayo, online service tayo. Kat imawat iti apo kunanan. Sa balilaeng ti personal nga kaadda ni pastor, kat permi nga nariknak naawatak nga permit pa nakailawlawag iti pan nakaisalakan. Daytan. Okay? So, all of them are ladies. That may kadwa nga madlawyo ay kakabsat. So nga, baka ni Ana Ros pastora dita, okay? we are not ordaining women preachers. Yeah. But I can say, kakabsat, bayat iting panakikadkadwak ken Pastor John, pang sisiim ko digiti ministries, at the future dito Hong Kong, because of our key people. Ket naanep da, naregtada, in fact, yesterday, nag-join da kakabsat, DJ Bible study. Oo, ti Australia. Ket nagpipintas dagiti testimonyo da kakabsat. Ket DJ Mesa hana naka-attend, gaputa hana nakapag-day off. Oo, takunahan na kat, apay sister, di ka naka-attend ti Sunday morning, kat nag-acknowledge na kuma, nga may isa nga nag-baptize. Kunahan na kat,
Kung ang aming pastor, napanak di ospital, kunana, apay, anat na pasamak, kunakat, agpakpakada, ti pusa min, kunana, ti alaga na nga pusa kakabsat. Bakatan, 20 years old na kanon, di pusa. Oo. Ay, yan yung picture namin kahapon. Pero nga, I'm so excited nga makisango kadakwada kakabsat. Kat after few moments, kunana, nataytay pusa min, pastor, kunana. Grabe pa nagalaga, dati animal sa Jegayam, kasla tao. At da sarili nga ospital, literal nga ospital, para ti pusa kan aso kakabsat kan rabbit, idjay Hong Kong. You know? Ket kunana, God's plan nga nataytay pusak, pastor, kunana. Kasi isut makaigawid, no apay nga maladawak nga tune in no kwa. Alas 9 ak nga maka-tune in ta service tayon. Kasi pakpakanag, pagvitaminag, as-asikaswag ko na. Tatangkat na tayong kakabsat. O, di ba? Iso nga, nasapakton nga makigimong ko na. Kunakmat, ay hamo ko na sister. Baka gumatang dat sa bali, apusa ko na. Yeah. But anyhow, I'm glad that we have these key people who are very excited. Excited dan ta challenge ko ida kunak. Next year, February, we will be celebrating our first outreach anniversary umay kam tumanen palubos ti Apo. Kat hopefully kunak rugyan yut agaw-awisan tati goal tayo 50 first time guest. Oh, yeah. So nga agyaman kami kakabsat, personally, I thank you all for your partnership. Ta babaan ka DJ commitment nyo kat na i-shoulder the expenses di naggimungan. Ngam rugyan yut agurnungan kat 50 tagol mito no February kakabsat. Amen ba? Dakdakkel to nga venue iti pangaramidan mi and hopefully we could invite 50. Ngam actually kaya dat ag-invite sa nga gasot di jay. Tiki na friendly da kakabsat. Pero DJ lang ti goal mi muna 50. Oo. So praise the Lord kat di kita iti update. I'm sure that amin tayo naragsak nga makakita nga dagiti kararwa maisalakan adut new believers nga grow ken ti trabaho iti Apo kakabsat ket lumawlawa. It's a privilege and honor to be a part of a cause that is bigger than our personal agenda in life. Ket detat pagsayaatan na ta naisuro kada tayo kakabsat nga mangipateg ti trabaho iti Apo ken mangikaso iti panagserbi ken kuana because awanen ti kasayaatan nga mabalente nga aramiden ti biag no di agserbi iti Apo. I told you last Sunday, it's not about the opportunities or the resources that determines the value. It's what you do with it that determines the value. Kasi uray 10,000 ta sweldom awan value na deta, ti pagdependaran na no anyat panangusar mo, deta nga 10,000, will determine its value. Amen? So whatever you've done for Christ will last. It has an eternal value. Okay? So maraming salamat sa inyong gifts. Many of you have shared your gifts. Deti papamidyo Hong Kong. Agyamang kam kada kayo nga awan labas na. Kat ti Apo ti maidaydayaw. I'm glad nakasublin nga safe and sound ni Brother Erwin and family, ken ni Brother John and family, Tita Cora, and Tito Edwin and family. I'm glad you're back in Hawaii. Kat basit lat tiyempo mi nga naglalanglang kakabsat kasi idisimmang putda, nag-Sunday na dito yan, intreat na kami mo't nga napan ng rabiin, nagburburarog kam ti busugan, di kwan, nagpadedikarda, di ko napandaman nagpasyaran di Manila, di agsubli da kakabsat, we have that Sunday, then it was our time to go to Hong Kong. So, limited that time nga naka-fellowship ko ida, but we had wonderful time. So, praise the Lord. We'll hear one special song number before I share with you the message this afternoon. Song
kakabsat, praise the Lord. Talagang nakapimpintas dagiti may sagsagana nga special numbers, choir, kan dagiti musical instrumentals tayo. And to God be the glory for all of these blessings. Okay? Kararag tayo kakabsat. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise for all that you have done. It's a privilege and a blessing to be one of yours, to be called children of God. Thank you, dear God, for placing us into a wonderful church family where we can serve you, where we could express our love and thanksgiving to you, dear God. I pray that you continue to give us your grace because on our own, we are nothing. Nga magyaman kami, Apo, ta amin nga ipaay mi para kan ka, nagapumulaan kan ka, and it is all by your grace, for your glory. Give us wisdom today as we study thy word. Help us to see truths that will be applicable in our lives and that can be used to expand our spiritual influence in our family, in our workplace, and in our community. I pray, dear God, that you would stimulate our faith, our hearts, to stand and make a difference for Jesus. By being a good friend to someone, they will see our good works and glorify our Father which is in heaven. Lord, help us to be first your friend and to be a good friend to someone else. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Well, how many friends do you have on social media? Sino ka nakita the Facebook account tayo? Tayag naman di imana? Alright. So, ilan ang inyong mga kaibigan sa social media? Perhaps you have 4,000, 5,000, the limit. Sometimes I would have to unfriend some people there because I see that their account is no longer active. So, inaalis ko yan to give way for more friends. What I would usually do is cut off some friends that are very distant in connection with me so that I can accommodate friends who are adding me who are from Bacara, from Lawag, from Claveria. Yun ang ginagawa ko. Kasi I use my Facebook platform as my channel to reach out, especially to the unbelievers. Okay? So how many friends do you have on social media? Ang tanong ko sa inyo ay ito. Meron kang 4,000, 5,000. How many of those friends are your real friends in real life? Yun. Ilan doon sa 5,000 ang totoong kaibigan mo sa totoong buhay? Diba? Kung mapapansin ninyo, social media is deceiving. Nakalagay doon, 5,000 ang kaibigan mo. Pero pag nag-post ka, hindi lahat ng 5,000 nagre-react. Kung meron mang mag-react, hindi niya ilalagay kasi negative. Especially when you post your good times, your successes, your blessings, may inggit, di ba? Parang sa atin, dito sa Bacara, yung mga pinopost ko, alam nyo ba na hindi lahat ay natutuwa? May mga inggitero at inggitera. Kaya sabi ko, hayaan mo lang yung mga naiinggit. Mapundi ang spirit nila. Basta tayo, okay pa rin tayo. But what I'm saying is, not all of those who are listed as friends in your Facebook account are real friends in real life. So let us define this afternoon. What is a friend? Sa makatuwid, meron kang mga kaibigan sa aktual na buhay na hindi mo actually kaibigan o kasama sa listahan ng mga friend mo sa Facebook. Tama ba ako? Do you have friends in real life who are not connected with you on Facebook? Tama ba? O halimbawa, sino sa inyo, friend nyo sa Facebook, si Pastor John? Taas nga ng kamay. Wala, di ba? Hindi nyo friend si Pastor John sa Facebook. Pero in real life, he is our friend in HBBC. Kaya mga kapatid, do not be carried by the idea that because you have hundreds of likes on Facebook, it makes you feel good. No. What makes you feel good in life are real friends. Kaya pag-usapan natin ngayong hapon, what is a friend?
Ito, what is a friend? A friend is a trusted confidant to whom I am mutually drawn as a companion and ally, whose love for me is not dependent on my performance and whose influence draws me closer to God. Yun ang kaibigan. Oh, ang kaibigan daw ay isang maaasahan, mapagtalkan kan mapagpiaran. Confident, someone whom you can actually share your heart, your burden, and you are confident na hindi kanya sisiraan, hindi kanya i-betray, hindi kanya ichichismis. Kaya kung may kaibigan kang alam mong chismosa siya, mga kapatid, kahit pa sino yan, hindi yan totoong kaibigan. Because a true friend is a confidant. Someone whom you can get counsel from. Someone who can give you a good advice. Someone who cares for you. Whom I am mutually drawn. Kaya nangasaunta mutually, both of you are drawn to each other. Nga ti spirit you, companion. Agkadwa. Iso nga, amoyo, that the word nga companion, every husband and wife should be friends. Oh, sino kada kayo kakabsat? Friend yo ta asawa yo. Itayag na man ta imayo. Friend yo man la ta asawa yo. Oh, di ba? Love your husband as your friend. Or love your wife as your friend. Sabi nung isa, pastor, hindi na kami magkahiga Hindi kami magkahiba. Doon siya sa isang kwarto. Dito ako. Paano yan? Sabi ko, love her as your neighbor. Di ba? Love her as your neighbor. Kasi magkapit-bahay na lang kayo. Sa kabilang kwarto siya, dito ka. Di mahalin mo bilang kapit-bahay. Pero mahalin mo pa rin siya. Di ba? Pastor, magkaaway kami. Hindi kami magkasundo sa maraming bagay. Love her as your enemy. Kaaway mo siya, di love her as your enemy. Pero alam nyo, ang pinakamagandang ingredient in relationship is the spirit of being friends. Yeah, not just as neighbors, not as enemies, but being friends. Because you are companion. Let's continue to read. And ally, anat ka na sound deta ally kakabsat. Hanga anay, ti anay kat mang perdi, kanan na ka Ally, someone who you believe you have the same thing in mind. Same mind kayo, same faith. Isut ga po na nga, it is almost impossible, actually biblically, it is not right that Christians should become friends with unbelievers. In a sense, kasi mamaya, ang aking i-discuss sa inyo, being friends with unbelievers with in mind na i-reach out mo sila para sa Panginoon. But when you talk about that meaning to friendship nga alay kakabsat, it cannot be. Because the Bible says, be not unequally yoked together with unbelievers. So, when you become friends with unbelievers, eventually, yung amoy nila, amoy mo, amoy sigarilyo sila, amoy sigarilyo ka na rin. Yung kanilang salita, magiging salita mo rin. Because evil companions corrupt good manners. Totoo yun. That is why, itong definition natin, kunin yung maigi ito, ha? Whose love for me, ang kanyang pagmamahal sa akin, is not dependent on my performance. On whose influence draws me. Yung bang, hindi yung, marami tayong kaibigan pag may pera tayo Alam mo yon? Maraming lumalapit sa'yo pag may pera ka. Bakit? Pautang naman, sis, Brad. Utang naman, Marami kang kaibigan. Di ba? Pag may pera ka, pero wala ka ng pera, hindi mo na kaibigan yan. Marami kang kaibigan pag ikaw ay sikat. Kasi gusto nila, ma-include. Parang ang nangyayari sa Facebook, itong mga vloggers, they try to connive, they try to collaborate. They seem to be friends, but actually, it is business in motive. Ang motive talaga dyan, mga kapatid, is pera. You know? So, ang totoong kaibigan, hindi yun ang ina-afteran niya. Whose influence draws me closer to God. Yun. Nga di influence na gan ka, kat mayasidag na ka iti apo. In other words, if you consider someone your friend, and he is a hindrance to you,
Tiya si mo ti Apo kakabsat, he is not a true friend. He is not a good friend. Kasi yada yung nakati Apo eh. You see? Iso nga, eto, gusto kong bigyan kayo ng pundasyon ng pakikipagkaibigan. Okay? Let's talk about David and Jonathan. Tapnon, especially kadigito young people kasi marami kayong mga kaibigan. So, let's give you, okay, a proper perspective and objective and basis on friendship. Okay? Ano yung kwento ni David and Jonathan? Ganito yan. Nakakatuwa na nakakapagtaka na nakaka-bless. Kasi, alam nyo, si Jonathan, anak ni King Saul. So, sa monarchical succession, siya talaga ang susunod na maging hari ng bayan ng Israel. Pero ang nangyari, the anointing of God departed from King Saul dahil sa kanyang pagsuway sa utos ng Diyos. Simple lang utos ng Diyos sa kanya. Kill all the Amalekites, including the king. Tama ba? Amalekites ba yun? Patayin mo lahat yan. Hindi niya pinatay. So, sumuway siya sa Diyos at dahil sa kanyang disobedience, nabigo niya ang Diyos, God took away from him the anointing. So, kahit may kapangyarihan siya sa posisyon, wala na sa kanya yung kapangyarihang gawin yung kanyang responsibilidad dahil wala na yung anointing ng Diyos sa kanya. Ang sabi ng Diyos, I have found a man. May nahanap na siyang iba. Nandun pa sa posisyon si King Saul. Pero may nahanap ng iba ang Diyos na papalit kay King Saul. At yan ay si David. So ngayon, dumating ang punto na there was a war between the Philistines and the Israel. Andyan si Goliath. He was defying the name of God, the people of Israel. Napasok sa senaryo si David. Dahil sa kanyang passion for God, nasaktan siya sa ginagawa ni Goliath sa Diyos. At dahil sa kanyang malasakit sa kanyang bayan, nasaktan ang kanyang loob sa pagmumura at, panang paypayat ni Goliath iti imahen ti Apo kanti bayan ti Israel. Matapang siya. Ibig sabihin, yung kanyang passion for the right, passion for God, and care for his country gave him the courage to face the giant. Kunana, I will face him. Nakita ng Diyos yan. Na si David, willing siyang harapin ang kahit anong bagay, gawin lamang ang tama at ang katwiran, alang-alang sa bayan ng Diyos. So, to cut the story short, napatumban niya si Goliath. Isang bato ka lang, di ba? Pak! Tumama. And Goliath fell, and what? Na-demoralize ang Philistines. To cut the story short, nagwagi ang Israel. From there, ito na. The heart of Jonathan was drawn to David. Kung tutuusin mga kapatid, aware na si Jonathan na si David ang magiging next hari ng bayan ng Israel. So if I were Jonathan, mga kapatid, humanly speaking, I consider him na karibal. Tama? And I will give him an enemy treatment. Tratratuhin ko siya na aking karibal, gagawin ko ang lahat, nahadlangan siya, upang ako ang magiging hari. If I am after the position. Tama ba? Pero, dahil si Jonathan, naunawaan niya ang Diyos, ang mission ni David, ang calling ng Diyos kay David, in his spirit, he was drawn to David and they became friends. Listen, the basis of their friendship was not about their looks. I'm sure David was not that very good looking. He was good looking but not that very good looking. Pero hindi yun ang basis ng kanilang friendship. The basis of their friendship was not even money because they were not partners in business. But simply, the basis of their friendship was principle. Parang sinasabi ni Jonathan, okay, alam ko na ikaw ang tinawag ng Diyos, ikaw ang susunod na hari, at dahil dyan, susuportahan kita, faithful ako sa'yo, loyal ako sa'yo, tutulungan kita, ia-uplift kita. For that sake, so the basis of their friendship
was not preference. Tayo kasi pagka minsan, kaibigan natin yung tao. Bakit? Masayahin, laging naglilibre, dinadala ka kung saan-saan. So yung basis ng friendship nyo, nakasalalay sa mga bagay-bagay. Hindi ayon sa prinsipyo. Kaya mababaw po na friendship yung ganyan. Minsan yung basis ng friendship, kainuman. Magkaibigan kayo kasi magkainuman kayo. Pareho kayo ng paboritong brand ng inumin. Tanduay, Chivas, o kung ano-ano naman yan. Kaya kita nyo, usually ang mga matatandang mga lalaki, no, dapadaya ti Pilipinas, no, habang nga nakapila ti tao, jayan dapadaya, yan na kakabsat. At dadjay da. Kunam no VIP table tayan da. Nga dati Tanduay ijay, at dat Hinebra ijay, magkakaibigan lahat yan. Bakit? Dahil sa inom. Dahil sa alak. Hindi po yan malalim na pakikipagkaibigan. Wala pong aim, walang objective, walang direction po ang ganyang relasyong pakikipagkaibigan. Sapagkat ang basehan, inuman. Nakikita nyo? So tayo minsan, tinuturing nating kaibigan yung mga taong ganyan sapagkat nakabase ang ating pakikipagkaibigan sa ating preference. Pag sinabing preference, personal likes. Gusto ko siya kasi ganito. Minsan naman, ang ating friendship is based on personality. Alam mo, gusto ko siya because he is fun to be with. Kahit nga fun to be with, isumatirason nga di ka makigimongan at ipaspasyar na ka, ibalbalog na ka. Kaibigan pa ba yun? Para sa'yo, kaibigan pa bang totoo yun? Kasi gusto mo lang siya dahil sa kanyang personalidad. So mga kapatid, kinakailangang klaruhin natin ang ating pakikipagkaibigan. So the basis of our friendship should not be on preference, it should not be on personality. Ang iba naman, the basis of their friendship is politics. Alam nyo ba, sa politiko, lalo dito sa Pilipinas, magkakaibigan lahat yan, pero ang basis, politics. From politics, outside politics, wala nang pakialaman ng buhay yan. Magkakaibigan lang yan dahil they believe the same. Halimbawa, yung batas, doon sila magkakaibigan. You know, politics. O yung iba, dahil sa pera. So, it's a very weak basis of friendship. I would like for you to realize na kung ikaw ay makikipagkaibigan, you want to be a friend to someone, or you want to be a friend of someone, be a friend of someone that you know will draw you closer to God. In other words, you be a Jonathan and find a David, be his friend. Be his friend. Maging kaibigan ka ni David. Halimbawa dito sa church, sabihin na natin ng inyong pastor ang David, sapagkat siya ang tinawag ng Diyos, siya ang nangunguna sa gawain ng Panginoon. Be a Jonathan to your David. Be a friend to your David. You see? So, ganyan po yan. Inuulit ko, the basis of friendship is not personality, although ingredient yan. It's not preference, parte natin yan. Politics, but the real basis of friendship should be principles. Hello? Baliwanag ko ba? So, ibig sabihin, kahit yung tao, kahit ang pastor, pinagsasabihan ka, masakit pakinggan, medyo sarcastic pang pagkasabi pagkaminsan, hindi dahil ganun nasaktan ka, kaaway mo ang pastor. Hindi. Kaibigan mo yan. Sapagkat siya ang may malasakit sa iyong kaluluwa. Amen po ba mga kapatid? Yan. So, klaro na sa inyo yan, ha? Yan ang basis ng friendship ni David and Jonathan. Kaya at the end, mga kapatid, pinagtanggol ni Jonathan si David, pinagtakpan niya, tinulungan niya, inassist niya, dahil sabi niya, ikaw ang inanoint ng Diyos, protektahan kita, susuportahan kita, naniniwala ako sa mission mo. See? Ang basis ng friendship, something deep. It's not something narabaw. It's not something shallow. It's very deep basis of friendship. Amen po ba, mga kapatid? Okay. Amen. Ngayon, bakit ba kailangan natin ng kaibigan? Ito. So, 7 benefits of friendship. The 7 benefits of friendship. Why is it important to be a friend or to have a friend? Number 1,
emotional encouragement. Siyempre, amin tayo kakabsat, the emotion tayo, there are times we are weak and we will fall. We need someone to lift us up. Ecclesiastes 4:9 and 10. Deti dapat iti spirit ti agasawa as friends. Two are better than one. Amen? Yung mga walang asawa dyan, Happy Independence Day. Pero ang sabi ng Biblia, two are better than one. Di ba? Pero ang sabi naman ng isang pastor, it's better to be single than to be double trouble. Di ba? Di baling single ka na lang kasi nag-asawa ka, trouble all throughout your life. Sabi nga naman ng isang pastor. Pero pagdating po sa buhay, tingnan niyo po life has its ups and downs. Marami pong ups and downs ng buhay. Marami pong mga twists and turns, marami pong mga sorrows, heartaches. Kailangan po natin ng katuwang na aalalay at tutulong sa atin emotionally para tayo magpatuloy. Kaya two are better than one. Continue the verse. Diyan mo yung verse. Because they have a good reward for their labor. Verse number 10, ano sabi doon? For if they fall, okay, pag pareho silang natumba, the one will lift up his fellow. Yun ang emotional encouragement. Ili-lift up ka niya. But woe to him that is alone when he falleth, pag natumba, wala nang tutulong pa sa kanya. Kaya, ganyan po ang value ng friendship. It's for emotional encouragement. Meron ba kayong kaibigan na tinutulungan kang lumakas ang loob mo para sa Panginoon? Do you have a friend na binuboost niya yung spirit mo na lalo kang anong tawag dito? Hanggang dito maupay, iti pamatim, iti panagserbim. Tandaan nyo itong usapan natin, hindi lang yung for the sake na emotion per se, kasi you can go to a psychologist and a psychologist will actually help you emotionally. Ang ating konteksto rito, kontekstong usaping Kristiyano, usaping paglilingkod sa Diyos. Bilang Kristiyano, walang mas nakakaunawa sa ating kalagayan, sa ating hirap, kundi kapwa rin nating Kristiyano. Kaya kailangan natin ng kapwa mananampalataya na tutulong sa atin sa mga sandali nang hihina ng pananampalataya natin. Di ba? Pinanghihinaan na tayo ng loob na magpatuloy. We need friendship for emotional encouragement. Di po ba? Madalas, pupunta ka sa church. Okay, di ba? Pag uwi mo sa bahay, nakaka-discourage. Punta ka sa trabaho. Upay latag, logang katabas, makitam tita tao, makapaupay. You need emotional encouragement. Number 2, another benefit of friendship is help in trouble. Help in trouble. When we are in trouble, definitely we need some help. Who among of you would say, Pastor, I never needed help? You are not a self-made man. Wherever you are, somebody help you along the way. So, in trouble, we need help. Kaya praise God for friends na binigay ng Diyos objectively to help us in our troubles. Pasalamat ka sa Panginoon. Meron ba kayong mga kaibigan na tumulong sa inyo nung panahon na kayo talagang hirap na hirap? Amen ba mga kapatid? Praise God for them. They are God-sent. Minsan nga kahit unbeliever na ipapadala ng Diyos para lang tulungan ka Yan yung mga blessings ng Panginoon. Parang kay Elijah, impadala ti apo kat uwak. Amom je uwak kakabsat, narugit, unclean, hindi nila tinatouch yan. Pero ginamit ng Diyos na magpadala sa kanya ng durong pandesal. So kaaryak ko man ni Elijah dahil marumi sa kanila DJ Raven, pero isut impadala ti Diyos, inusar ti apo, nga mang ti food kingkwana, help in trouble. So praise God, the Lord brings friends to help us in trouble. Proverbs 17 verse 17, nakalagay doon. A friend loveth at all times, and a brother is born for adversity. So thank God for friends. Thank God for brothers who understand our situation and who care enough to help us in our times of trouble. Amen ba mga kapatid? Pasalamat ka sa Diyos. Number 3, why God brings along friends in our life?
Yun yung magandang dapat na objective dyan. Why God brings friends along in our life? Number 3, for personal stability. Apay nga ti Apo, mangipadala ti gayem, di biyag mo, for personal stability. Well, in life, kakabsat, kasapulan tayo ti mang balanse, dagiti panunot kan Rick na tayo. Not all the time nga pampanunot tayo kakabsat, amin na panunot tayo kat husto. Hana amin nga time, dagiti marik na tayo husto. So there are people God will send in our lives who will help us, neutralize us, balance our mind and emotion, help us see a perspective that's different from our personal. And friends and family keep us from rash decisions, from self-centered wanderings. Good friends encourage us to church. Are you glad at nanangawis king ka di church? He's a good friend. So katatakitam, di pa nakatadal mo iti sa utiapo, urehan nagsagapsap aming king ka, di jela pa nagdingdingag mo, mabangbang aran la tatarik nam. Praise God, at nanangawis king ka. Kasi kayat ti apo ngagkaroon kat stability. Number 4, why God brings along friend or sends friend in your life for spiritual help and counsel. So ti apo ikan nakadagiti gagayem nga mangted king ka iti na espirituan nga tulong ken pamagbaga. Kasapulam ti kasta nga gayem. Amen? Iso nga, kita nyo, dagiti da do mga presidente kat mga alada pa iti papastor. Kasi amuda, at the input, perspective, idea, nga maited iti pastor nga makatulong kadigiti decision nga aramidon da. You see? Number 5, protection from loneliness and isolation. Ikan nakatiapo dagiti gagayem, tapnon hanggang agbalin nga naliday, uno kasla isolated ti biyag mo. Iturong ti apo, iturong nakakadagiti gagayem. Uno iturong na dagiti gagayem, nga mang alalay ka, ti kanito nga agladingit ka, and you will feel isolated. And these people understand your situation. Number 6, God sends friend in your life for love and acceptance. For love and acceptance. Amen? You need a friend who will love you and accept you, whatever you are. And number 7, God brings friend in your life because it's your opportunity to give yourself to others. Opportunity to give yourself to others. Now, the friend kakabsat, haan nga selfish. The friendship is not selfishness. Nga, everything is about you. The reason why God gives friends or send people in your life is so that you can give yourself to them. Kailangan natin yan. Look, bakit tinawag na Dead Sea? Sapagkat tanggap ng tanggap at hindi nagbibigay ng tubig. Receiving all, receiving end, hindi siya yung giving end. Kaya tinawag na Dead Sea. And there are many people who may have much, but their life is dry and dead because all they did is to be the receiving end, the recipient, and never to be in the giving end. Remember this, it is more blessed to give than to receive. Naragragsak iti mangmangted ngem iti umawat. So God sends friend in your life who are in need, who are in desperate situation, and you must be sensitive, you must be compassionate, you must be open to these things. Why? Because God wants you to exercise generosity and compassion to them. By doing so, your life becomes vibrant. God's grace will continue to abound in you. Kaya, necessary na magkaroon ka ng mga kaibigan na hindi lang nandyan para tulungan ka, kailangan mo rin ng tao na ikaw pala ang tutulong sa kanya. Ikaw pala yung aalalay sa kanya. Ikaw pala yung nasa posisyon na tutulong sa kanya sapagkat pag walang ganyang tao, nangangailangan para tumulong ka sa kanya, ikaw pala yung siyang mamamatay. Ikaw yung talagang magsasuffer because you will become a Dead Sea. So, nakita yung kati friends kakabsat, the idea of friendship is a give and take. God puts people in your life because you need spiritual help, you need protection, you need love, you need help, you need emotional encouragement. And you must thank God for those people that God placed in your life. But also, God places people in your life that sometimes you may not like them, sometimes han attracted
iti personality dagan ka hang ka-attracted kadakwada ngam kailangan da jay tulong mo. And they are there because you need to help them, you need to guide them, and it's your opportunity to be a blessing to them. Amen ba mga kapatid? Yan po ang ibig sabihin ng friendship. The benefit of friendship. Okay? Now, let's go deeper. As I close, all right? Sapagkat meron pa tayong 10 minutes, all right? 8 characteristics of a good friend. 8 characteristics of a good friend. Kababalin iti maysa nga nasya at ken naimbag nga gayem. Deti kakapsat, deti nga lesson kat para kada tayo deto yan. How to be a good friend. Would you like to be a good friend? Tilang aming kwatay ko, we want to have a good friend eh. Yun lang ang gusto natin. Gusto ko magkaroon ng isang mabuting kaibigan. Wag dang dapat naghahanap ka ng mabuting kaibigan. Maging mabuting kaibigan ka. Why? Sapagkat ang Diyos ay mabuting kaibigan sa'yo. As God is a good friend to you and you are to Him, and you are blessed by that relationship, you need to extend that relationship to others as well by being a good friend to them. Hello? Hello? Okay, number 1. How do you become a good friend? Number 1, be loyal. What we should be as a friend? Be loyal. A good friend is loyal. Proverbs 20 verse number 6. Ano nakalagay doon? Most men will proclaim everyone of his own goodness, but a faithful friend who can find. Alam mo sa aming mga pastor, kailangan din naming mga ganyang kaibigan sa church. Faithful friend. Faithful in a sense that, you know, they are loyal. Loyal not because of our personality. Loyal not because they like us by their preference. Loyal because they know we are called by God. Loyal because they know we are doing the work of God. And they may not like the way we talk sometimes. Hanyo man nga magustuhan, di pa naglanglang ami kakabsat. Ngam tikit kitaan nyo, they jay prinsipyo. They jay calling. They jay nangayaban ti apo kada kami. And as a member, kunam, my pastor is called by God. I will be loyal to him. Just like Jonathan to his David. And as a loyal friend, what will you do for your friend if you are loyal? You will defend your friend, especially in hard times. Dependaram isuna. Tulungam isuna kakabsat. Iti kanito nga marigatan. You see? In 2 Timothy 4:16-17, ito yung malungkot na sitwasyon ni Paul. At my first answer, no man stood with me. All men forsook me. O nasaan yung kanya mga kaibigan sa ministry? Wala na. Andun sila nung masaya ang ministry, pero nung mahirap na ang ministry, iniwan na siya. I pray God that it may not be laid to their charge. Paunay ka deta, akararag na. Ay, kakabsat, sabsabali. Pero hindi yan ang pinag-uusapan natin, yung sabi niya, all men forsook me. Tapos sa verse number 17, notwithstanding, ito naman, the Lord stood with me. Buti na lang may kaibigan tayo sa taas who will be loyal to us and strengthen me that by me the preaching might be fully known and that all the Gentiles might hear. And I was delivered out of the mouth of lion. Praise God for that. A loyal friend is supportive in your difficulty and in your prosperity. Di kanito nga marigatan ka, nandyan. Faithful nga eh. Di kanito mat nga sikakat, adu dagiti balaygim, masaya siya para sa'yo. Kastate ko matitunggal may isa. We should be happy for each other's success. Naragsakay mo't lang ti balaygi tunggal may isa. Amen? Amen. Timotlahan na maragsakan no kagat dagiti inggit, di ba? Maraming taong inggit. Sabi ko nga sa inyo, sa ating church, maraming inggit sa atin. Di natutuwa. O dadayamudom. Hayaan mo lang. Mali ang spirit nila. Masisirang spirit nila. Basta tayo, ox lang tayo. Amen? Amen. Good friends will be joyful and celebrate with you in your godly successes. So the first ingredient of a good friend is loyal. Be a loyal friend to someone. Be a loyal friend, especially
to the servant of God. Be a loyal friend to your pastor. Will you be a loyal friend to your pastor? Okay, number 2. The second characteristic of a good friend is deep sharing. Deep sharing. Deep sharing does not mean that you are sharing about other people. Pinag-uusapan nyo ibang tao. Sapagkat that is gossip. Ang ibig sabihin ng sharing, deep sharing mga kapatid, is you are willing to listen to each other's burden and problem. You share each other's burden and problem. Sino po sa inyo ang mag-asawa ganyan? You shared each other's problem. Napakaganda, di ba? Do you know each other's problem? Ganon po, dapat ang mag-asawa. Loyal sa bawat isa at nagsisharingan sa bawat isa. You speak the right amount in the right way. Proverbs 15:4. O, tingnan nyo Proverbs 15:4. A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. The meaning of wholesome sa Tagalog, ang nakakapagpalusog. What a blessing. Wow. Be that kind of friend na makakapagsalita, makakapagsabi ng nakakapagpalusog na salita sa tao. Okay? Understanding the other person. Number 3, a good friend is fun to be with. Fun to be with. Ibig sabihin, hindi killjoy. You have the common interest. Hello? Hindi lang naman pinag-uusapan yung fun to be with dahil, pareho kayo ng iniinom na soft drinks, pareho kayo ng brand ng tea, milk tea, pareho kayo ng gustong pinupuntahan. Ibang usapan yan. That is one thing. Let's go deeper in life. In a deeper sense of life, you want a companion that all throughout your life, you share the same joy. Amen po ba? Na pag sinabing you share the same joy because you have the same joy in serving God. Di ba? Nga, agpada kayo tiragsat, gapot agpada kayong agserserbi iti Apo. Common interest. Pareho kayong nasa church, you are in the same church, you are in the same track, di pa nagserbi iti Apo. You know, I'm glad, me and my wife, we are not perfect, but we share the same common interest. Di pa medyo Hong Kong, naragsak kami kasi nakapasyar kami ti Noah's Ark, napangkam di Disneyland, nakapangkam di Ocean Park. Yun yung mga activities na, you know, we have common interest. Pero actually, sa totoo lang mga kapatid, nung pumunta kami sa mga lugar na yan, hindi kami ang nag-enjoy yung mga anak namin. Kasi wala kaming ginawa kundi mag-alaga. Di ba? Idurduron mo ni Kiyon, ni Kir kibkibina naman ni Catherine, tapos yung mga gamit namin. Paano ka mag-enjoy, di ba? Ang nag-enjoy yung mga bata. So, ang aming joy na lang mag-asawa ay yung makita naming masaya yung mga anak namin. Kahit hindi na kami yung nag-enjoy, basta nag-enjoy sila. We share the same common interest. Na alin? To see to it that our children enjoy their trip. Tapos, ang same common joy namin, to see na nagsimula ang gawain ng Diyos sa Hong Kong. Partners kami doon. Alam nyo ba, ako ang nag-initiate ng program sa kantahan. Ako nagpakanta. Ako ang nag-preach. Siya naman ang nagpa-activities. Di ba? So same activity, same goal, same objective. Pareho kaming natutuwa. Yun pong ibig sabihin ng fun to be with and common interest. Kaya napakaganda na sa mag-asawa, pareho kayong masaya sa church. Pareho kayong masaya pagdating sa pagtulong, pagbibigay, sa misyon. Kung hindi kayo pareho ng interest pagdating sa gawain ng Diyos, hindi masaya ang relasyon nyo. Palagi kayong mag-aaway. Nakadadot-editid mo ta church. Di ba? Itid ka nga itid ta kapilya. Di na pa may igatangan baro sapatos. Di ba? Pero no agpada kayo ti puso, common interest ti ministry. Naulit ko meron pong common interest kasi na basketball, pareho kayong masaya. You know, yun yung mga temporal. 'Di ba? No may panggap mo ti luglugan, agpada kay ti passion, no may panggap mo ti kakastoy, paspasyar pa, mga temporal 'yan. Ang pinag-uusapan natin yung mga lasting na samahan. Yung nagtatagal na pagsasama. At wala nang magtatagal pa na samahan kundi yung pagsasama sa paglilingkod sa Panginoon.
Yun yung mga dapat i-establish natin na common interest natin. Amen po ba? So, be a friend to someone na common interest. Kaya naniniwala ako, kung godly Christian ka, hindi pwedeng hindi mo kaibigan ang isang Christian o pastor na you believe in his mission, you believe you have the same common interest. Amen? Number 4. Fourth, okay? Another characteristic of a good friend is stimulating. Ayan, stimulating. Kung ano na Hebrews 10:24-25. Basahin natin ha. Hebrews 10. Let us consider one another to provoke unto love and to what? Good works. Tika na son, deta provoke kakabsat, detay kasapulam ti friend, nga mang-challenge king ka ti panagserbi ti Apo. Kasi love and good works ko na eh. Ibig sabihin yan, ministry. Ibig sabihin yan, soul winning. Ibig sabihin yan, pagbibigay. Meron ba kayong ganyang kaibigan? Kami bilang pastor, kailangan namin ng ganyan. Kaya minsan nag-a-attend kami ng conference. Bakit kami pumupunta sa conference? Para makapulot kami ng apoy. Bakit? Para mapainit din namin kayo. We need someone to provoke us. Oh, you need a friend like Pastor Jun kakabsat, ng 63-year-old. Kasla 36 tirik na na, amen. Oh, kasla 16 di pa nagungungot na, amen. Yeah, nga very active. Nasapa nga makariing tibigat, ministry, talaga nga nakakaktibo. Pag ganyan ang kasama mo, ma-challenge ka di ministry kakabsat. Ngamno ti kadkaduam, detehan na ka man la ma-challenge iti ministry. Agad, maidap ka. So, ibig sabihin, itong pinag-usapan natin, be that kind of friend who will stimulate others for God. Ikaw dapat yung Kristiyano na yung DJ kinaanep mo, kinaregtam, ti pa nagserbi ti Apo, maakaram, maaringam, dagiti padam. Yung bang ma-challenge sila sa testimony mo. Di kalman. Ako, pastor ako pero na-encourage ako dun sa aking mga Bible study. Nag-testimony si Erma. Amom di testimony ni Erma. Nag-birthday di Biyernes. Kunana, agyaman nagti Apo ta binalbaliwan na iti panunot ko, kunana. Kasi deto pelang ti pa nag-birthday. Ngahan ko pinampanunot no anat pagpaalak. Deto pelat pinag-birthday ka ti pinampanunot ko sa nga di maawat ko nga gift. Ti pinampanunot ko kunana nga adda may render ko nga para ti Apo. Wow! Amo no makangagkakasta nga testimonyo no Kristiyano kakakabsat, jakla amo no di ka pela ma-challenge. Diyan ang mga kaibigan na kailangan mo, timang challenge ti pa nag-serve mo. Di ba? Kunana kat, that day nga nag-birthday ak, kunana, nagkaranagag ti Apo, isun sa di pa nag-exam na ka. Tapos karabyan na, kunana. Kasla mariknak nga, dapat aramidak nga para ti Apo. So what I did, tinawagag ti friend ko di Philippines, nagtungtungtung kami, kat idikwan sinayrak kunana, imawat iti Apo. Kat idinashare kon, suddenly I felt in my heart that I am satisfied and happy because I have done something for the Lord on the occasion of my birthday. Nga di pa nag-birthday na, he was not thinking about what I can receive. He was thinking about what I can render unto the Lord for all His benefits toward me. Pag ganyan ang kaibigan mo mga kapatid, matcha-challenge ka. Ngamnuti kang kanayon nga kadkaduam kakabsat, balyudong, na inlubungan na pampanunot nga kang kanayon, hanaadayo, nga umay kanto magigimong, hanton nga agsagupsup king kat sa uti Apo, because they influence nga mangipatpataray tabiyag mo kakabsat, awanen, sabalin nga power iti mangiturturunggan ka. Isong haanan na agandar ti sa uti Apo. You see that? So, stimulating. Be that kind of friend who will encourage others to serve God. Number 5, and we will end here, be that kind of friend who is encouraging. Encouraging. Encourage someone. Everyone is fighting a battle you know nothing about. Kitam takaabay mo, ado problema na. Adam na problema na awan. Instead of grumbling and adding negative, encourage him. Just one word nga ibagam, sakbay kay nga agawit ita kakabsat.
again encourage kayo ditong galmaysa. O, kakabsat, Brad, patpatuloy tayo di pa nagserbi ti Apo, ha? O, let's aim more for God. Marami pa tayong gagawin para sa Panginoon. Encouragement is a vitamin to the soul. Papigsain na kakakabsat. So nga, be a friend who will be loyal, a friend who is willing to listen to those who share their problems to you, a friend who will share the same common interest, especially those who are serving God. Be a friend who will be stimulating, someone who can inspire others to serve God, and be a friend who will encourage those who are down in spirit, those who are poor in spirit, encourage them for the Lord. Will you be a good friend? Hello? Will you be a good friend? Yeah. Thank God, nakadot impadala ti Apo nga friend king ka, tapno lang agbaling ka nga nasayati ka sa saad mo. Ikaw naman ang maging mabuting kaibigan sa iba para sa Panginoon. Heavenly Father, thank you for our lesson. Ti Apo will actually enhance our spiritual influence. Tulungan na kami nga hanlang at ibagbagimit makita mi. Adot ng tulong kada kami wherever we are today because you sent a friend to help us, to assist us, to guide us, to encourage us, to be a blessing to us. Help us now to be a good friend to others for your sake, in the name of Christ, and for your glory. Tulungan na kami, Apo Diyos, kat kwamti gloria kandayaw. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Wow, amen. Thank you, Pastor. Are we blessed? Amen. Praise God. Adutim patulod ng friends tayo kakabsat. Hanlang ti Pastor tayo, ti Patrick tayo ngum deta kaabayo. Patulod ti Apo nga maging friend tayo kakabsat. Kit awang nga mati iwasan tayo dito church tayo. Amen. Itiin na lamanwan kit dati skip ang mga tao kakabsat. So, praise God. Kadito ito nga mensahe nga inpaay ti Apo through our Pastor Provicet. Narod, tumakter tayo kakabsat. Before pagkat duwa ko tayo ti one of the most important part of our service, our giving. But may we call Brother Lawrence to lead us in our offering prayer. Bakit di kakabsat? Tapo pagyamanan nakakatitingal daw. Nalanglang kami manina po. Tapos nitigas. May nakay daydayaw. Pagyamanan nakawa po kaditi mensahe. Yung kami manin nahigan through our pastor. Panangaramat mo keng kuana. Pagyaman kami wapo iti sirib. Impay mo keng kuana. Adherence and boldness. Punulaw na yung wapo nga. We should be a blessing o Apo iti kakabsat mi ang runaan pa yung Apo kaligiti pastor mi. At kareti nga kanito Apo iten mi o Apo iti offerings mi yan iti apagkapulo o Apo nga nagapumit lang king kawap. Pagyamanan da kawa Apo kaligiti pagtrabawan nga impatalik mo kanyami sa pagkakiti resources mi Apo. Iti tawat mi Apo iti commendation mo Apo kadigiti mangted kasama iti maited Apo. Talik mi amin italik kan commit mi iti amin kanya. In Jesus' name we pray. Amen.
Praise God, maragsakan na makikita kayo ni my dad kakabsat with our Pastor Pruvi. Praise God for his life also nga nangingiyasidag kanyag ti Apo as my friend. Yeah. Amen. Kaya tumakdir tayo kakabsat, takantayan tayo man dito. Last song tayo before we call our pastor to close us in prayer. Richard? Let's sing that song, Give Them All to Jesus. All together sing. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Rob of all the shattered dreams of your life. At the feet of Jesus, lay them down. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken toys. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'd only see sunshine. He never said there'd be no rain. He only promised a heart full of singing. That's the very thing that once brought pain. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken toys. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. As a Christian, awan po kao kada tayo nito tayo amin iti Apo. Amen? Tumay ko lang Pastor Pruvi to lead us in closing prayer. Amen. Belated happy birthday, Tita Romana. Manot tawanan ni Tita Romana. 56? Yeah. I'd like to pray for her. Sino pwede nag-birthday recently? Siya lang? Nanay Josefina. Oo. And Florante. Okay. How's Florante? I prayed for you, Florante. Dakat ta, Florante? Andyan na siya? I'm glad you're there. Okay. Tumakda rin kararag tayo kakabsat. Apo Diyos, agyaman kami. Adot kinaimbag kan parabor mo, nakaskas daaw, dagiti wagwagas mo nga mangisabsabuti kasapulan mi, kan panangiturturong mo, dagiti daldalan mi. Awan sapulan min apo kan ka, mapnek kami ti ayat mo, panangipateg mo, kan panangaywan mo apo Diyos kada kami. Katulungan na kami, agbalin pa nga napudno di pa nagserbigan ka, reaching to more souls, growing in our spiritual life, becoming a partner to your servant and to the ministry. I pray for Nanay Josefina, Tita Romana, and Brother Florante, nga nag-birthday da apo Diyos, kadigiti naglabas ng aldaw, kat what a blessing, dear God, that you have placed them in a position where you can actually bless them, O God. So continue to give them good health and strength, and that may you grant the desires of their heart. I'm very confident
Ngono daman desire ti puso da Apo, it is not a selfish desire. It is a desire that is godly, a desire for their family, for the church, for your glory. Iso nga digiti nga tarigagay, I ask dear God, nga kas panangya si digda ti bibiyagdagan ka, kat sikat mangipakay, patgam, mangipatungpal, kadigiti Apo nga tartarigagay iti puso da. Thank you, dear God, and dismiss us with your blessing. Thank you also for the safe travel nga nakagteng dito ni Preacher Glenn, Ma'am Bernadette, and Sandro. Maraming salamat kahit na-delay sila kagabi, nakarating sila ng matiwasay. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you. Aloha and mahalo.